Justing disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama matudesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Isang maulang Lunes ho ng gabi mga kabalen, mga karehiyon. At welcome ho sa inyong paboritong online tambayan. Ito po ang CLTV 36 News Stream. At every 36 news stream kasama si Justin disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Mga kabalen, mga karehiyon, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Live ho tayong napapanood ngayon sa ating social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Live na live din tayo sa ating YouTube channel balita makialam matuto at magdesisyon at CLTV36 Official. At maya-maya po mapapanood nyo rin ito sa telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao via Signal Channel 115. Makibalita muna ho tayo sa taya ng panahon. Narito po ang weather forecast ng Pag-asa para po sa susunod na 24 oras at kung ano pa yung aasahan nating epekto po nitong nararanasan nating habagat na siya pong hinila naman itong bagyong Inday. Narito po ang latest mula po sa Weather Bureau. Magandang hapon, ngayon ay July 13, 2026 at narito ang update ukol sa maging lagay ng ating panahon. Southwest monsoon o habagat pa rin yung umiiral dito sa malaking bahagi ng Luzon. May kita po natin dito sa ating latest satellite animation na halos yung mga makakapal na kaulapan po na associated with habagat ay nandito sa may karagatan. Though posible pa rin po yung mga scattered na mga pagulan natin dito sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Tarlac at Benguet. Possible pa rin po paminsan hanggang sa mga malalakas yung pagulan na ating mararanasan kaya doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan. While dito naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, ngayong hapon at gabi, maging mamaya pong madaling araw, possible pa rin tayo makaranas ng mga isolated na mga pag-ulan, dala pa rin ito ng habagat. Hindi naman po tayo nag-expect ng tuloy-tuloy ng mga malalakas na pag-ulan, but possible pa rin yung short period ng heavy rains. Kaya again, doble ingat pa rin po para sa ating mga kababayan. While for the rest of the country naman, mostly dito sa Visayas at Mindanao, kung meron po tayong mararanasan ng mga pag-ulan ay yung mga isolated o yung mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan po, dala naman ng localized thunderstorms. And yung low pressure area naman na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility, kaninang alas 8 ng umaga ay isa ng ganap na tropical depression. Huli itong namataan sa layong 1,205 kilometers east of Eastern Visayas. Taglay nito yung lakas ng hangin na 55 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na umaabot sa 70 kilometers per hour. Northwestward po yung pagkilos nito sa bilis na 10 kilometers per hour and posible po itong pumasok sa loob ng ating area of responsibility within 24 hours, ngunit hindi po natin nakikita na makakaapekto ito sa anumang bahagi ng ating bansa. At base nga dito sa ating latest forecast track analysis na itong minomonitor natin na tropical depression na may international name na Haishen, in the next 12 hours po, generally, ito ay kikilos pa west-northwestward at posible din ito mag-intensify into a tropical storm. Possible po mamayang gabi or bukas ng umaga ay papasok ito sa loob ng ating area of responsibility at bibigyan natin ng local name na Josie. So after po ng 12 hours, makita natin na posible itong mag-downgrade into a tropical depression at magiging mabilis lamang po yung paglagi nito dito sa loob ng ating area of responsibility. Possible
possible by Wednesday ay lumabas na din po ito ng PAR at mag-downgrade pa into a low pressure area. So during the passage po nito or yung paglagi sa loob ng PAR is wala po tayong nakikitang magiging epekto nito sa anumang bahagi ng ating bansa. At para naman sa maging lagay ng ating panahon, bukas, araw ng Martes, dito sa bahagi ng Ilocos Region at Zambales, patuloy pa rin na magiging maulap yung ating kalangitan. May mga scattered na mga pag-ulan pa rin tayong mararanasan dala ng habagat. While dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. Pagsapit po ng hapon at gabi and also by early morning, possible po yung mga isolated pa din ng mga pag-ulan, dala pa rin po ito ng habagat. So kapag po tayo ilalabas, huwag natin kalilimutan yung mga pananggalang pa rin natin dito sa mga pag-ulan na ito. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao maging sa area ng Palawan, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap po yung ating kalangitan. Possible pa din yung mga isolated o yung mga biglaang pag-ulan, pagkilat at pagkulog dala ng localized thunderstorms. And during severe thunderstorms, posible pa rin po tayo makaranas ng short period ng malakas na pag-ulan, kaya doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 26 to 33 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 33 degrees Celsius. Sa lagay naman ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning, ngunit pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan na maglalayag dito sa may western section ng Luzon sapagkat magiging katamtaman hanggang sa maalon pa rin po yung lagay ng ating karagatan. Para naman sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa from Wednesday to Friday, nakikita po natin na southwest monsoon pa rin yung iral sa western section ng Luzon. Dito po sa Metro Manila, magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap pa rin yung ating kalangitan. Ngunit pagsapit ng hapon at gabi and paminsan din sa early morning or madaling araw, may mga isolated pa rin po tayong pag-ulan na mararanasan dala ng habagat. And posible pa rin po yung short period ng malakas na pag-ulan, kaya pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan. While for the area naman ng Baguio City, by Wednesday, meron tayong mga isolated na mga pag-ulan, but by Thursday or at Friday, mas mataas na po yung possibility ng mga scattered na mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog. Dala pa rin po ito ng habagat. And for the area naman ng Legazpi City, may mga isolated na pag-ulan po tayo, dala ng localized thunderstorms. Abot ng temperatura sa Metro Manila ay mula 26 Atin hong narinig itong 5 p.m. Forecast ng DOST Pag-asa kaugnay ho ng magiging taya ng ating panahon. At para ho sa mga kababayan natin dito ho sa Central Luzon, partikular sa Zambales, asahan po yung mga kalat-kalat na pag-uulan bukas hanggang sa susunod na 2-3 araw dahil meron tayong binabantayan na weather disturbance at ito pong habagat ay magpapaulan pa rin sa malaking bahagi po ng ating rehiyon. Para ho sa mga nakikibalita naman kaugnay nitong classes suspension, nauna na pong nag-anunsyo ito pong pamahalaang bayan ng Macabebe, Pampanga. Suspendido po ang klase sa lahat po ng antas. Opo mga karehiyon, face-to-face classes ay suspendido sa lahat ng antas sa mga pampublikong paaralan po dyan sa Macabebe, Pampanga dahil na rin sa pagbaha na dala po nitong monsoon rains o yung habagat na pinalakas pa nito pong high tide. Wala pong pasok bukas July 14 at tatagal yan hanggang July 16 sa bayan ho ng Macabebe, Pampanga. Para ho doon sa mga ibang nag-aabang, mag-follow lamang dito po sa CLTV 36 News at para po sa mga update kaugnay nitong suspension ng klase sa iba't ibang bayan ho dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Samantala, dyan naman po sa bayan pa rin dyan pa rin sa southern portion po ng Pampanga, katabi ho ng Macabebe sa bayan naman ng Masantol. Nakapanayam ho natin kanina si Mayor Dan Ginto at kaugnay ho nitong sitwasyon sa kanila pong bayan, patuloy pong nararanasan yung pagbaha sa iba't ibang bahagi po ng Masantol, Pampanga, dala po ng high tide na sinabayan pa nga nitong habagat at yung pagbaba
ng tubig mula po sa upstream portion dito pong Pampanga River. Patuloy naman umano ang lokal na pamahalaan ng Masantol, Pampanga sa pagbubuo ng iba't ibang paraan at mga proyekto gaya na lamang ng pagtatayo ng mga earth dike upang mapigilan ho itong matagal ng problema, maibsan itong matagal ng problema sa pagbaha dito pong mga kababayan natin sa Masantol. Pakinggan ho natin ang tinig ni Mayor Dan Ginto kaugnay po ng sitwasyon sa bayan ho ng Masantol, Pampanga. Dito po tayo dito sa Masantol. Apo. Ang LGU po ng Masantol, buhat po nang umupo ako, talaga pong nag-construct po ako ng earth dike, yung pong mga kawayan, nilagyan ko po ng tarpaulin, saka po na equipment. Ngayon po, yung pong portion ng Pagyaba hanggang sa Nasidrong anak, yung barangay na yan, hindi na po umapa from the river po. Ngayon po yung likod, ginagawa rin po, pero 60% lang po yung kaya po tuloy-tuloy pa yung tubig. Pag po natapos yan, at maglalagay po kami ng mga pump na malalaki. Siguro po magbabawasan ng tubig, hindi ko po sinasabing alisin ko yung tubig. Opo. Ang intention po namin, mabawas po yung nararanasan namin dito sa Masantol. Pero ngayon po at kahapon pa po, umikot po ako dito sa sinasabi naming Metro Pala. Sa Litaw po itong aming munisipyo, yung tatlong barangay, na hindi po katulad ng isang taon na pantay-pantay po yung tubig, wala po transaksyon, nahirapan po itong mga kababayan. Ngayon po, nakakadaan to, wala pong tubig at sabi ko nga sa radio, epektibo pala itong mga ginagawa ng LGU. Ayun po, palalawakin pa po natin sa ibang baryo para po maging epektibo na mawalan po sila ng tubig. In-apply po natin dito sa bayan, bakit po hindi natin apply sa mga barangay? Unti-unti po kasi po, pondo lang po ng munisipyo yan, hindi po ganun kami kalaki. Pero sabi ko, ubusin yung pondo ng 20% doon sa mga temporary flood control. Opo. Opo, nakamonitor naman po kami dyan kanina umaga. Actually po, alas 4, gising na ako, tinawagan po ng aking MDRC. Umikot kayo kamustahin, tignan po yung mga barangay na kailangan natin tulungan. Kung anong yung mga check gate natin sa barangay, tignan nyo, baka pwedeng may natira para po ma-actionan natin kagad. Umasa po sila na nandito lang po kami, matagal na po tayo sa disaster. Sinabi nga ninyo, sanay. Pero hindi po namin tatanggapin sanay. Gumagawa po tayo ng parang from national, provincial, at saka po yung local. Dapat po masolusyonan po ang nararanasan natin matagal na pong pagba dito sa bayan ng Masantol saka po ng Makabebe. Yan ho mga kababayan, at atin hong narinig ang tinig ni Mayor Dan Ginto kaugnay ho ng sitwasyon dyan ho sa bayan ng Masantol, Pampanga, at gaya nga ho ng nabanggit ng alkalde, bagamat merong kaisipan na sanay sa baha ito hong mga kababayan natin dyan sa 4th District, ay ayon ho sa alkalde Mayor Dan Ginto ay hindi sila papayag na lagit ganito na lamang ang kanilang sitwasyon, kaya patuloy umano ang kanilang paghahanap ng paraan upang maibsan ito pong problema sa pagbaha. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto
Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ngayon hong araw ng Lunes, time check muna tayo, 7:16 ng gabi. Kabalen, meron hong tanong si Governor Lilia Pineda. Bakit ngayon lang? Ito po ang kanyang nais malaman at tanong ho sa mga otoridad at lokal na lider kasunod ho ng pagkakaaresto kay William Core. Ito pong lalaking iniugnay sa serye ng pang-aabuso at pambibiktima ho ng mga kababaihan dito po sa Pampanga. Ayon ho kay Governor Pineda, dapat maging alerto ang mga barangay officials at iba pang otoridad sa pagmamanman sa mga individual na may mga nauna ng reklamo o kaso laban ho sa kanila. Paliwanag pa ho ng gobernadora, kung maagang na-monitor ang galaw ni Core, posibleng naiwasan ang pagkakaroon ng iba pang biktima. Question din ho ng gobernadora kung bakit nakailang beses pa umanong nakapambiktima si Core bago ito tuluyang naaresto. Kasabay ho nito, hinikayat po ni Governor Pineda ang mga biktima na lumapit sa kanilang mga alkalde o di kaya naman sa Kapitolyo upang humingi po ng legal na tulong at suporta sa pagsasampa ng mga kaso. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Governor Lilia Pineda kaugnay ng nasabing usapin. Sa isang bayan o isang barangay, lalo na kung nasan siya, dapat nagiging alerto yung mga barangay officials kasi may purok chairman sila, may barangay tanod sila, marami silang volunteer. Bakit nangyayari pa itong mga ganitong insidente? Kung nagiging alerto lang lahat sila, nagiging alam lang nila kung ano nangyayari sa barangay nila, hindi mangyayari yan. Mga kapulisan, nakakalat. Lagi ka naman nagsasabi, yung proteksyon ng mga kabarangay nyo, ayusin nyo. Minsan nakakalungkot lang talaga na bakit kailangan makatatlo siya, makaapat bago mo mahuli, di ba? Kung hindi pa ba tayo nanawagan, kung hindi pa tayo umaksyon, matagal na palang nangyayari to, hindi siya mahuhuli. Idadamputin mo. Atin hong narinig ang tinig ni Governor Lilia Pineda kaugnay ho nitong puna dito ho sa insidente dahil bakit nga naman maraming beses at sinagot ho yan ng PNP sa isang press briefing nang tanungin po ng ating kasamang si Paulo G. Santos. Ayon ho sa pamunuan ng Police Regional Office 3, abay nasalisihan di ba yung ginamit na termino dito po sa nangyaring insidente. Pero ito po, sinasabi ni Governor Pineda, hindi dapat nakapambiktima na kung sa simula pa lamang ay hindi na po o inaaresto na at hindi na pinalabas ito pong nasabing suspect. Babala po sa mga nanonood, baselan po ang susunod na balita. Ito ho mga kabalen, 11 taong gulang po ang nakabata sa mga umano'y biktimang lumutang sa Police Regional Office 3 upang personal na tukuyin ho si William Core bilang suspect sa magkakahiwalay na kaso po ng sexual assault. Isa ho sa mga survivor ay mula sa syudad ng San Fernando at batay ho sa kanyang salaysay na datnan umano siya ni Core sa isang tindahan, tinutukan ng baril at sa pilitang isinakay sa kotse bago po idinala sa isang madilim na bahagi po ng bayan ng Bacolod. Isa pa hong dalagita mula po sa Dela Bastagan ang lumutang din upang magbigay ng kanyang salaysay. Ayon ho sa mga otoridad, ang tatlong kaso ay magkakasunod na nangyari ngayon lamang taon At sinabi ho ni Police Regional Office 3, Regional Director Police Brigadier General Jess Mendez na malabo nang makalaya si Core dahil po ilan sa mga kasong isinampa laban sa kanya ay non-bailable. Patuloy naman po ang investigasyon at paghimok sa iba pang posibleng survivor na lumapit po sa mga otoridad upang mabigyan ng proteksyon at ng hustisya.
Balita naman po sa siyudad ng Ning Angeles, siyudad ng siyudad po Ning Angeles, Angeles City, mga kamulen, mga karehiyon. Ito po kaugnay pa rin dito sa pagbabantay sa ating peace and order. Inaresto po ng mga otoridad ang 13 South Korean man at isang South Korean woman diyan po sa may Angeles City, bunsod umano ng illegal na pagtatrabaho po dito sa ating bansa. Batay po sa mga impormasyon na ibinahagi naman ng Bureau of Immigration o BI, naaktuhan po ang mga dayuhan na nag-ooperate ng isang back office facility dyan po sa may Barangay Pampang pero wala silang kaukulang permit at mga dokumento. Dinala po ang mga naarestong individual sa main office ng BI sa Maynila para po sa documentation at deportation proceedings. Patuloy naman umano ang investigasyon upang matukoy kung gaano kalawak ang operasyon sa bansa ng mga nasa koteng foreign national. Nangyari po ang operasyon nito pong unang araw ng Hulyo at isinapubliko ng Immigration Bureau nito lamang pong July 10. Isang malungkot na balita naman po mga kabalen, mga karehiyon sa lalawigan ho ng Bulacan. Nasawi po ang isang 23 years old na estudyante matapos pong magtamo ng matinding pinsala sa ulo nang umano'y mahulog mula po sa isang tricycle. Nangyari po ito sa may Balagtas, Bulacan. Isang araw po bago yung kanyang graduation day. Sa kuha po ng CCTV sa Barangay Burol, makikitang sumakay ang biktima sa tricycle bandang 11 p.m. nito pong July 8. Ilang sandali lamang ang lumampas o lumipas nang marinig sa kalapit na kamera ang malakas na kalabog. Kasunod po ang panghingi ng saklolo ng mga residente. Kwento ho ng driver, bigla umanong nahulog ang pasahero habang bumabiyahe. Ngunit kwenestyon ito ng pamilya ng biktima na sinabing hindi agad natulungan ng driver at ng kapatid nitong kasama sa tricycle ang walang malay na dalaga. Sa halip na agad madala sa ospital matapos hindi tanggapin ng isang klinika dahil sa kakulangan ng kagamitan, dumaan pa umano ang mga suspect sa mga opisyal ng barangay. Dito na umano nagbago ang pahayag ng driver at sinabing kusang tumalon ang estudyante mula po sa tricycle. Dinala pa umano ang biktima sa bahay ng isang kamag-anak bago tuluyang naisugod sa ospital kung saan siya binawian ng buhay. Patuloy po ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay po ng insidente habang itinuturing ngayon bilang mga pangunahing suspect ang driver at kapatid nitong kasama sa tricycle. Naghahanda naman po ang pamilya ng biktima na magsampa ng kaukulang kaso. Samantala sa isang social media post, iginiit po ng isa sa mga suspect na wala silang pananagutan sa nangyari at handa raw siyang makipagtulungan sa pamilya. Ibinahagi rin niya na ibebenta na niya ang tricycle na nasangkot po sa nasabing insidente. Balita naman po dito po sa Santa Ana, Pampanga. Nakikiramay po ang CLTV 36 News sa bayan po ng Santa Ana, Pampanga at sa mga kabag-anak, kapamilya at kaibigan po ni Allen Luis o si Chef J.R. Dizon Jr. Ipinagluluksa po ng bayan ng Santa Ana ang pagpano po ni Allen Luis Galang Dizon Jr. o Chef J.R. nito pong linggo, July 12. Siya po ay 39 years old. Si Chef JR po ay kilalang founder ng Casa Apu o yung core advocate of Santa Ana Alliance of Preserving the Unremembered Heritage. Bukod po sa pagiging chef, hinangaan din po siya bilang isa po sa masigasig na leader at cultural worker na naglaan po ng kanyang buhay para itaguyod
at buhayin po ang mayamang kultura ng Santa Ana, Pampanga. Kabilang ho sa mga na isinulong ho ni Chef JR, ito rin hong pagpapanatili nitong tradisyon ng itong mga higanting dyan. Ayan, Majinghanga Festival. Ito po, kabilang ho sa kanyang mga isinulong nung siya pa'y nabubuhay, itong pagpapanatili po ng Mahihanga o Majinghanga Festival. Diyan po, diyan sa may Santa Ana, Pampanga. Bago ho tayo magpaalam, ito ho mga kamalen, mga karehiyon, lalong-lalo na yung mga motorista, paghandaan po yung panibagong oil price adjustment. Opo, epektibo ito bukas, July 14. Yung gasolina pwedeng tumaas ng piso, di kaya naman bumaba. Ito pong diesel tataas ng hanggang 4 na piso at 62 sentimo. Pwede pong ganyang kalaki yung itaas po ng presyo ng diesel, habang yung kerosene naman 2 pesos and 22 centavos hanggang 4 pesos and 22 centavos per liter ang posible pong idagdag sa presyo. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news. Time check muna tayo, 7:29 na ng gabi. Magpapalo na po si Justin Dizon. Desisyon ang tama Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa, ang CLTV 36 News Stream. Makibalita, matyala, matutuan, matisisyon. Mag-like and follow na sa ating social media pages para po sa iba't ibang balita tungkol ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Muli po, sa ngalan ho ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang News Stream. Ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po.